Maayong adlaw kaninyo sa kini nga video atong i-discuss ug unsa ning real numbers. Kining mga numbers nga inyo nakita sa screen, part ni siya sa real numbers pero naay di mas specific na group kung asa ni siya nabilong under sa real numbers. So, magsugod ta sa atong video sa question nga what are real numbers? By definition, ang real numbers consist of all rational and irrational numbers. So para mahibawaan nato kung ning real numbers, kailangan nato ilailahon og kinsa ni si rational ug irrational numbers. So naay diagram diri. So sa right side under sa real numbers is irrational numbers and sa left side sa under sa real numbers sa is rational numbers. Then under sa rational numbers is naay mga numbers nga non-integer rational numbers, integers, the negative integers, the whole numbers, zero, and the natural numbers. So magsugod ta discuss ani na mga numbers sa gikan sa sugod sa natural numbers. So ang natural number, ihang letter nga nag-denote siya or nag-represent siya is letter N. So it is also called counting numbers. Kini na mga numbers, muna ang una gitudlo sa tuwa gikan pa sa pagkabata or before ta nag-eskwela. Gitudloan ta nga magsugod og ihap sa 1. Then sunod sa 1 is 2, then sunod sa 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dira ta mo kana na mga number muna unang gitudlo sa tuwa. So ang tawag kana ng mga number is natural numbers or counting numbers. Pero kung inyong mapansin dira naay tulo ka dots. Ang pagbasa ana is and so on. Ang kana nga dot is called an ellipsis. Meaning dili lang kay 1 padong 10 ang kini ang natural numbers or ang counting numbers na pa na siya sumpay. So ang sumpay ang sunod sa 10 is 11. Ang sunod sa 11 is 12, ang sunod sa 12 13 and so on hangtod na siya. Ang natural numbers is infinite siya, wala siya katapusan. It goes on forever. So that's all for the natural numbers and the next is ang whole numbers. Ang whole numbers, ang kalahian lang ano niya sa natural numbers is magsugod ka og ihap sa 0. So sa whole numbers nalay 0 nga nadungag sa iyang atubangan. So instead nga sa 1 ka magsugod, sa 0 ka magsugod. So 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and so on. So just like sa natural numbers is it goes on forever na siya, infinite gyapon na siya, wala siya katapusan ang whole numbers. Then the next one is ang integers. Ang denoted by the letter Z. So, most math books ang nagamit gid nga representation nga letter sa integers is letter Z. So, ang definition niya is it consists of the natural numbers, their negatives, and zero. So, ang natural numbers 1, 2, 3, and so on. Then, ang negative na natural numbers, negative 1, negative 2, negative 3, and so on. Then, 0. So, kung imuhang itapok ang natural numbers, ang 0 ug ang negative sa natural numbers, imo siyang itapok tanan is mo lang ginatawag na integers. So, para mas masabtan nato ni siya concept is nakoy pakita sa inyo nga number line. So, ang kining number line, ang definition sa line sa geometry is kini ang na-extend ang line in both directions. So, kung makita ninyo nga ang positive values is nasa right side, then ang negative values is nasa left side, then ang positive ug negative is ang nagpatunga sila ang 0. So, na-extend man na ang line in both directions, so meaning dili lang kay kana ang mga parts sa integers na pa na siya sumpay in both directions. So, i-continue ninyo ang pattern. So, ang sunod sa 3 is 4, ang sunod sa negative 3 is negative 4, and so on. So, ang integers is infinite gyapon na siya nga type sa numbers. Then, the next one is, kung naman ta sa natural numbers, sa whole numbers, o sa integers, ato sunod ta sa rational numbers. Pero sa tamo, ato sa rational numbers, sa nato i-discuss ng rational numbers, magsugod sa ta sa non-integer rational numbers. So, unsa maning non-integer rational numbers? Ang kining non-integer rational numbers are fractions and decimals that are either repeating or terminating. So, nato example dali para mas dali masabtan ng kining definition.
So 1/2 or 1/2, 2/9, then negative 3/4. So ang fraction is makonvert mo siya into decimal. So ang 1/2 is nimo siyang 0.5. Ang kining 0.5 is example ni siya sa terminating nga decimal kay ma-terminate man siya, meaning may ending ang iyang digits. So sa 5 lang siya nag-end iyang digit sa decimal. Then sa 2/9 is nimo siyang 0.222 and so on. So meaning kana siya nga decimal is nagbalik-balik man ang digit nga 2, meaning repeating siya nga decimal. Then ang negative 3/4 is 0.75. So ang again ang 0.75 kay naman siya ending ang iyang digit, so terminating decimal ni siya. So kini nga mga example is muna siya ang part sa non-integer rational numbers. Fractions and decimals that are either repeating or terminating. So, kanan fraction is impil siya sa non-integer rational numbers, pero ang decimal is na siya condition. Kinahanglan, repeating siya or terminating para matawag siya nga member sa non-integer rational numbers. So, proceed na ta sa rational numbers sa ihang definition. So, ang rational numbers, ang letter nga nag-denote sa iha or nag-represent isang letter Q. So, ang definition is numbers that can be represented in the form a/b, where a and b are integers and b does not equal to 0. So, ang a/b, kung makita ninyo, fractions siya. So, ang a daw o ang b is dapat is integer siya, then ang b is not equal to 0. So, kung anong di mo siya pwede may equal to 0? Kung may equal to 0 siya, is ma-undefined siya. Dili siya pwede. So, all rational numbers can be written as terminating or repeating decimals. So as I have said earlier, either terminating or repeating dapat ang decimal. So tanan rational number is ma-express naman to decimals. So na yung mga examples diri negative 6. So kung nag-curious mo kung kung saan pag-convert into decimal ang negative 6, simple lang yun kayo siya. Butangan lang nimo siya og 0.0. So, ang negative 6 is, kung siya yung decimal is, nimo siyang negative 6.0. So, mopod ang case sa kini ang sa 3. So, ang 3, convert mo siya to decimal is 3.0 pwede na siya. So, kana siya na kini siya na example siya sa terminating decimal. So, pero kung yung makita sa graph pagaina, ang tanan nga numbers nga under sa rational numbers is integers, whole numbers, and the natural numbers. Kana sila tanan is rational numbers na siya. So ako lang ipakita diri nga sa definition nga ana man siya nga all rational numbers can be written as terminating or repeating decimals. So ipakita lang ako kung saan pag himo og decimal ang kini ang integers nga negative 6 ug 3. So proceed ka sa negative 5/2. So ang negative 5/2 is himo siyang negative 2.5. So terminating decimal. Then ang 21/99 is mahimo siyang 0.21/line. So meaning ang kanang overline dra ang pasabot ana niya is nag-repeat ang kini ang 21 nga ang kanang 2 ug 1 nga digit. So mahimo siyang 0.21212121 and so on. So kung inyo lang i-plug in sa inyong calculator is nana siya ang mugawas. So ang next one is 2/3. So ang 2/3 is pag i-convert into decimal is may mo siyang 0.66, 0.66 and so on. So mura na siya sa rational numbers and proceed na sa irrational numbers. Ang irrational numbers cannot be expressed in the form a/b, where a and b are integers and b does not equal to 0. So dili siya ma-express in fraction form ang irrational numbers. Irrational numbers have decimal representations that are non-terminating and non-repeating. So dili man siya ma-express into fraction pero na siya decimal nga representation. Pero iyang decimal nga representation is non-terminating and non-repeating. So ang pasabot ana kay ang digit nga nagrepresent ang decimal nga nagrepresent sa kaniyang irrational number is dili siya muundang. It goes on forever niya. Dili gabalik-balik yang digit. So pareha aning sa kuan square root of 2.
So, kung mo nang ikuan sa imong calculator, mo na siya ang result, 1.41421 and so on. So, taas ka na siya niya, ang mga digit is dili nagbalik-balik. Then, next example is square root of 15. So, mo na siya ang kaniyang magawa sa calculator, 3.87298 and so on. So, non-terminating gapon na siya kay ang digit niya is walay ka undangan o niya, dili pud balik-balik. Then, ang sunod is ang pi. Ang pi is a Greek letter nga nag-represent sa number nga 3.14159 and so on. So, ang pi is kaniyang ratio siya sa diameter, sa circumference and diameter of a circle. So, muna siya ang pi. Then, ang next is negative square root of 3. Ang negative square root of 3 is equivalent siya sa negative 1.73205 and so on. So, kini gapon siya is non-terminating gapon siya unya, non-repeating. Then, ang e, or ang Euler's identity, na nag-represent gapon siya sa kini ang number nga 2.71828 and so on. So, parehas sila sa pi nga kuan non-terminating ang decimal. So, kinasulatanan mga irrational number ni sila, non-terminating, hindi lang decimal representation, non-repeating po. Hindi sila gabalik-balik, unya walay kaundangan. So, mura na siya tanan para sa real numbers. So, para mas i-check na to, og na sabtan ba ninyo is na ako giandam diri nga short assessment. So, feel free to pause the video kung gusto ninyo mag-answer. Ang instruction is, determine if the given numbers are rational or irrational and if it is an integer, whole number, or a natural number. So, ang 1, what do you think? Rational number bang 1? So, yes, ang 1 is a rational number. So, kaya rational number man siya is, dili na siya irrational number. So, ang 1 is also an integer. Meaning, kung integer siya, then positive siya, then part siya sa whole number and the natural number. So, mura na yung hinduman, kung integer gani siya, tapos positive, so automatic part siya sa whole number and the natural number. Then, sunod is negative 59. So, negative 59 is a rational number. So, rational number siya, dili siya irrational number. Then, negative 59 is also an integer. Then, negative man siya, so, sa integer siya taman, dili siya whole number o dili siya natural number. Kaya ang whole number o natural number is mga positive iyahang numbers. So, sunod is 73. So, ang 73 is a rational number. So, it is also an integer, a whole number, and a natural number. So, ang next example is square root of 9. So, ang square root of 9 is ato sa siyang i-simplify or ato siyang i-compute sa ang square root of 9. So, kung ato siyang i-count sa calculator, ang square root of 9 is equal to digit nga 3 or ang integer nga 3. So, ang 3 is a rational number. It is also an integer, a whole number, and a natural number. So, ang sunod na example is square root of 3. Kung ato na siyang i-plug in sa calculator is dili siya mo resulta sa integer nga digit or sa whole number nga digit. So, ang square root of 3 is an irrational number. Irrational number ang square root of 3. Then, the next example is cube root of 27. So, ang ato siyang isolve sa calculator, ang cube root of 27 is 3. So, ang 3 is a rational number, an integer, a whole number, and a natural number. Ang next example is 0.222 and so on. So, repeating decimal. So, meaning it is a rational number. So, rational number lang iyang classification kay dili siya pwede mahimong integer, dili po siya whole number, dili po siya natural number. Then, ang next example is 0.412 then na ay overline. So, meaning, repeating siya nga decimal gyapon. So, rational number siya. Then, ang next example is 3 pi. So, ang pi is an irrational number niya. Pag nakita gid mo pi, then negatapad siya nga integer.
automatic nga ang kana siya nga number is an irrational number. Then ang next one, ang last one is 2 square root of 2. So ang ato na siyang ikuan sa calculator is ang mahimo siyang kuan irrational number kay ang mga decimal niya is non-terminating and non-repeating. So ang 2 square root of 2 is an irrational number. So to summarize our discussion in this video, so muna siya ang map of the real numbers with the examples. So real numbers under siya are rational numbers and irrational numbers. Then under sa rational numbers is non-integer rational numbers and integers. And under sa integers is negative integers and the whole numbers. And under sa whole numbers is zero and natural numbers. So that's it for this video. Thank you for watching, and if you like the video, I would appreciate it kung mag-like mo and subscribe for future videos. And kung na may suggestions or questions, feel free to comment down below.